providing fresh and prolific updates. Kudos NDMC. Hosted by Miss Zaira and Sir Roniel. Every Saturday, 6:30 to 8 a.m. Live on DXJR 94.3 Power Radio. Sali na! Sa tamang sagot mo, load mo sagot ko! Una, makinig ng programang Kudos NDMC sa DXJR Power Radio 94.3. Power kaayo. Tuwing Sabado, alas 6:30 hanggang alas 8 ng umaga. Pangalawa, antayin kung kailan magtatanong ang ating mga hosts. Pangatlo, kung alam mo ang tamang sagot, tumawag sa hotline number 0921-312-1834. O diba, madali lang sumali at manalo ng 100 peso load. Kaya ano pang inaantay nyo? Sumali na! Dito lang yan sa Kudos NDMC. Bringing the best of Notre Dame spirit in Asia and the rest of the world. The Notre Dame of Messiah College commits herself in developing professionals who lead a meaningful life and make a positive difference in the field of education, business and accounting, arts and sciences, social work, engineering and information technology, nursing, criminology and forensic science, graduate study, technical, vocational and livelihood programs. Enroll at NDMC, the first Notre Dame school in Asia. Kudos NDMC. Kudos NDMC. Magandang araw Pilipinas, oras natin 6:39 ng umaga. Kasama niyo po kami dito sa programang Kudos NDMC. Kaagapay ang DXJR Power Radio 94.3, ang radyong may integridad. Magandang araw po sa inyo. Hello muna sa mga friends natin nakatutok sa kanilang bahay, tindahan at kanilang sasakyan sa mga oras na ito. At magandang umaga din po sa mga nagkakape o sa mga nag-aalmusal at sa mga ready maglaba dahil Sabado ngayon at sa mga kakudos nating magtatrabaho pa rin kahit Sabado. Kudos po sa inyong lahat. Sa mga gusto pong maka-join sa atin, pwede po kayo mag-text 0921-312-1834. Kasama niyo po ako at ang aking partner, Sir Roniel. Magandang umaga. Yes, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga sa ating mga taga-pakinig sa mga ating kakudos. Isang malamig na Sabado, no, Ma'am Zaira? Yes. Kaninang umaga, nagising ako, biglang bumuhos ang napakalakas na ulan, no, mga madaling araw. No, oras kaya yun, mga alas 2. Talaga, sir, ulan. Ganun ako kahimbing. Hindi ko na naramdaman na may ulan palang naganap. Yes. Nais kong batiin ang aking mga kaibigan na nakikinig ngayon sa Alyosan, si Sir Michael Serrano, si Sir Edwin Esmenya, si Sir Mark Lopez, and si Sir Julius Kaalim, and Sir Richie Corpus. Yes. Hello din po sa kay Ma'am Bing Sanchez. Yes, ang ating sponsor ngayong umaga sa ating load mo, sagot ko. Tamang sagot mo, load mo, sagot ko. Yes, maraming salamat po Ma'am Bing sa inyong sponsor. Marami tayong mga batang matutulungan ngayong araw. Kaya sa mga gusto ko pong maging sponsor namin, mag-text lang po 0921-312-1834. At ngayong umaga, napakasaya dahil makakasama natin. Oo, may bago tayong bisita, fresh na fresh. Oo, talagang pinaghandaan. Pero bago yan, hello muna kay Ma'am Chinet Puno Cinco na nakikinig at nanonood sa atin. Ay din po kay Sir Darrell Borja, kay Biday, at kay Ma'am Guapa na kanyang asawa. Hello sa inyo, magandang morning na talagang nakikinig sa amin every Saturday. Thank you so much. At sa mga friends din po natin na ngayon lang nakatulog sa atin, welcome po sa programang Kudos NDMC. Ayan, programa po ng Notre Dame of Messiah College na magbibigay sa inyo ng impormasyon at updates po sa mga ganap sa loob ng
loob at labas ng NDMC. At dahil Sabado ngayon, daming nangyayaring hindi gaanong maganda sa Pilipinas or sa ating paligid, bigyan natin ng pagkakataon na kahit isang minuto siguro magpagdasal natin yung mga nagiging biktima ng bagyong ano ba? Anong pangalan na natin? Ulysses, Rolly. Yes, magkasunod na bagyo, no? Yes po, kaya talagang magkasunod, magkasabay. correct. So, magdasal tayo, magpasalamat at humingi tayo ng tulong para sa mga nangangailangan. Kaya sa mga gusto pa pong maka-join, 0921-312-1834 at live po tayo via Facebook. Sa ating NDMC page and NDMC, the first ND school in Asia. Yes, At nais kong batiin ang ating mga staff, no, na nagbigay ng panahon at nag-work out para ma-launch yung ating NDMC TV. Yes. So, para sa kaalaman ng ating mga kakudos, mayroon na pong bagong screen name yung aking partner, si Madam Charing. Ano na ba't Madam Charing? Actually kasi po, di ba, dapat Mama Charing ang tawag sa kanya. Mama Charing. Yes, Mama Charing dahil gusto ko hikayatin yung mga estudyante o yung mga millennials na dapat pag nagsusumbong tayo or nag-share tayo ng thoughts, pinuuna natin sa mga magulang, especially sa mga nanay. So, mama. Then, isa doon is, dahil maganda si Mama Charing, So, ba't Charing yung pangalan? Ini-emphasize doon ang mga mama, hindi naman talaga typical na mukhang nakabistida lang, diba? Charing dahil para mas easy to be with. So, kahit gano'n siya kaseryoso. Pero yung charing may different meaning yun, di ba? Sa ibang... charing means, parang kung sa English parang mama joke. ang term hindi siya niya. seryoso. Pero yung ating kwentong binabahagi sa ating mga estudyante, Ay napakaseryoso seryoso at at totoo. Yes. Para lang ma-balance yung talaga yung kanyang theme. Dahil kung medyo seryoso, baka mamaya matakot na silang mag-share. Kasi bigla ako napaisip, totoo kaya yung kwento? Kasi si Mama Charing... Oy, pero in fairness po, totoo yun. Isang working student po natin ang nag-send talaga ng kanyang experience sa buhay. In fairness naman kay Mary, kasi kahit ang daming dagok na dumaan sa kanya, mas pinili niya pa rin maging positive. Kagaya ng NDMC. So ito yung message na nais natin iparating sa ating mga students. No? Kahit ano man yung magiging problema na ating kinakaharap sa ngayon at makakaharap sa mga darating na araw, ay meron pa rin pag-asa. Yes. Yun yung pinaka-importante din. Sabi nga ng NDMC, making a positive difference. Diba? Sige, hello muna kay Salma on Tower, Randa, magandang umaga. Sa mga nanonood po sa atin, pwede po kayo mag-comment sa ating Facebook para naman po tayo or pwede po kayong batiin kami ng aking partner na si Sir Roniel at sa mga katanungan, 0921-312-1834. At ngayong umaga, nakakatuwa po dahil pinaunlakan tayo ng isa sa pinaka-busy tao. Yes, oo. Oo, sa Midzayap. Ang dami-dami pong ginagawa. Pero nabigyan tayo ng oras, lalo na maaga, kailangan medyo magising, Kaya maraming salamat po, baka Sir. Yes, ang ating guest panauhin sa umagang ito ay si Sir John Carlo Valientes, ang ating Municipal Social Welfare Services and Development Officer. Yes. Sir, magandang umaga po sa atin. Good morning, Kudos NDMC. Thank you very much for inviting me. Tama nga kayo, it's been a while na nag-usap tayo, but we're happy. The local government Philippines is happy to be part of your program today. Yes. Yes. Diba? Napakawiti naman ang ating bisita. And of course, kasama niyo rin po ngayong umaga ang ating partner every morning. Every Saturday morning. Every Saturday morning sa harap o likod ng mikropono, Ma'am Ellen De Losa, ang ating Directress sa ating Community Extension Services and External Affairs ng NDMC po. Ma'am, magandang umaga po. Okay, good morning. May buntag sa tanang nagpaminaw sa Kudos NDMC sa atong mga partners sa Tibuok, Palma areas. Sige po. Hello po, Ma'am. Good morning sa iyo. Si Ma'am, maliban po sa
makakausap natin siya ngayong umaga. Lagi po natin siya kasama every Saturday na tumutulong sa atin mag-asikaso ng na mga kakailanganin o magsiset up every Saturday dito sa Kudos NDMC. Hi muna kay Ma'am Samarida, Hamza Mamay. Hi po sa lahat ng staff, deans and teachers ng NDMC. Magandang umaga po. From Doha, Qatar. Uy, thank you so much kasi abot tayo from Doha pa talaga ha. Sa iba't ibang bansa, abot na abot po tayo. Yes, magandang umaga rin kay Ma'am Genevieve Undoy Torino and Sir Rigor Pedrosa. Hindi nag-update sa app, hindi ko nakikita. Sige ho, ngayong umaga, sir, ang ating pag-uusapan ay... Pag-uusapan natin yung ating partnership program with the MSWD ng ating munisipyo. Kasi kamakailan lang, alam mo Ma'am Zay, nagkaroon tayo ng MOA signing, no? Yung, para sa ating partnership program. Involved dito yung ating paaralan at ang ating MSWDO ng ating municipality. So, sa ngayong umaga, sa umagang ito, nais nating ipaalam sa ating community kung ano ang ating programa ng partnership between MSWDO at ang NDMC para malaman ng ating community sino-sino ba makapag-benepisyo sa programang ito. Yes. Pero bago po yun, pwede po muna namin malaman paano nagkaroon ng connection ng NDMC at ang MSWDO. Okay, can I answer? Yes po. Yes. In unang-una, I would like to thank NDMC, Father Jonathan Domingo for this chance, and of course, Vice President PPAA, Sir Roniel Lavio. Thank you very much. And of course, to my partner, Ma'am Ellen De Losa. Actually, in fairness to all the partnerships that were made before, hindi po ito ang kauna-unahan na naging partnership ng NDMC at local government. Marami na pong nagdaang mga partnerships before. Pero dahil nga dito sa pandemic, parang mas naging need. We've been through 10 months of community quarantine and halos maraming ang nabago sa mga individual lives natin brought about by this pandemic. And kung may positibo mang naidulot, ito yung, for the part of this partnership, yun yung we have to intensify and make sure that there are existing na mga mekanismo para makipag-partner si local government. Kasi si LGU, dahil siya yung lead agency ng gobyerno sa munisipyo na tutugon sa panahon ng, like in this case, the pandemic, na-overwhelmed. Kasi alam nyo, DTAA, wala namang, even powerful countries were caught off guard itong ang pandemic na to. Walang naging template, walang naging seminar prior to all these things. Kung napag-uusapan man ang local disaster risk reduction management, hindi nasasali yung highlights sa pandemya. And dalawang naging front ng pandemyang ito. Una, yung sa health front. We have to secure that people coming in or going out are safe. Kaya meron tayong mga quarantine protocols, health protocols na ginagawa. But on the other hand, meron din yung socio-economic na effects. Hindi lang siya dun sa mga apektadong pamilya, lalo yung mga hindi apektado, but because the economy was shut down, nagkaroon ng effect dun sa normalcy ng buhay ng tao. People were crippled to go out, thus they were crippled to earn income. So nahirapan. And si LGU, to be honest with you, at first, na-overwhelmed sa dami ng responsibilities. And that is why NDMC came into the picture, because efforts like these must not be done alone by local governments, but also mas maging produktibo siya, mas maging meaningful siya if it will be done with collaboration, with the spirit of unity, of harmonizing our resources. And going to the question, paano ba tayo nag-meet? Si Ma'am Ellen kasi one of the most active na representative ng non-government. Kahit pa nung lindol pa nung 1 year ago during the time of
yung Lindol sa Tulunan, sa Makilala. Nag-partner na tayo doon. Pero sabi ko nga, we have to formalize kasi hindi naman pwedeng nakikita lang tayo pag may mga sakuna. And after that, pag nakabigay na tayo ng tulong, that's the end of it. We don't even talk, we don't even evaluate. So, naging formal, na-formalize natin ang partnership mechanism because of this. Yung pandemya, nandyan si Ma'am Ellen, grupo nila ni VPAA at ni Father na to assist us kasi meron tayong mga volunteers in the ground na patuloy yung pagpapaabot ng mga relief and all those stuff. Tapos wala kaming tubig at the time. So it was really because of the holy water of Father Domingo of NDMC, yung Aquademia ninyo, na ma'am, we need a lot of water for our volunteers at that time and even our employees. So yun, it was pouring in yung tubig na tulong ng NDMC. Tapos sabi ko, ma'am, why don't we talk about this? Let's involve the mayor and the president so that we can formalize. Kaya yun yung humble beginnings namin as far as this pandemic is concerned. Ganda, no? Ganda ng story, paano nagkaroon ng connection ang dalawang grupo. Sige, sir. At dito nabuo ang SERV program. Yeah. So, ano naman po itong SERV program, sir? Well, eventually, nabuo si SERV program itong October lang. When we were doing it during the pandemic, hindi naman namin in-expect na it would be really, as formal as up to MOA signing, all those things. Kasi parang nung nangyari nga sa pandemya, ma'am, lahat spontaneous lahat eh. Like, one call away, tapos ang NDMC, they were saying na paperless transaction. So kami naman, we were trying to maximize na, ma'am, pwede bang kailangan namin ng ganito, all those stuff. Tapos, it was very easy to access. They were even distributing sa mga checkpoints natin because of intensified na mga checkpoints natin. It was NDMC who were there. And nung we were thinking of formalizing it, doon na lumabas yung SERV program. That there has to be a hub, a centralized mechanism to make sure that these efforts are not wasted, itong mga gains natin are not wasted, and it will be formalized so that it can have a template kung paano natin ipo-pull together, i-maximize, and ipo-process yung naging experience ng volunteers. We wanna open it up, hindi lang siya sa between Ma'am Ellen and me, but expand the experience to all other constituencies of NDMC. Kaya si SERV was born. Yun yung sustainable, effective, and responsible volunteerism engagement. So yun po yung SERV. Yeah, every letters meron talagang meaning ang SERV program. Yes, baka pwede yung pakiulit Sir Carl para Ma-take note nila at mapanalunan nila mamaya sa Yes. Alam mo. Kasi nung Wednesday, ganyan din ang ginawa namin dito. Remember, may munisipyo sa radyo din. Tapos the entire 30 minutes of the program, naging pa-quiz. Tapos ang saya-saya from social pension na pinag-usapan namin, that's very complicated. The rest of the program, 50%, naging masaya na yung program kasi may mga pa-quiz. Yeah. So, ang meaning po ng SERV ay sustainable, effective, and responsible volunteerism engagement. Yan po yung SERV. Sustainable, effective, and responsible volunteerism. And responsible volunteerism engagement. Paki-take note naman mga kakudos para Ma'am Ellen, ano po yung objective ng ating program na ito? Baka pwede niyo po ma-share sa ating mga kakudos at least malaman nila yung engagement ng NDMC at LGU. Okay. So, itong SERV program na in partnership with the LGU through the office ni Sir Carl, during the MOA signing, may tatlong programa tayo na kailangan natin i-bind doon sa ating partnership with LGU. First MOA is yung on-the-job training natin ng College of Social Work doon sa office ng MSWD. So, yun ang first MOA.
the second MOA is yung project talaga or academic extension program ng College of Arts and Sciences in partnership with MSWD. Kasi kailangan naman natin, especially sa ating accreditation with the PASCO, na kailangan yung isang department o isang college may programa talaga. So, ang ikatatlong MOA is the institutional program. So meaning, this institutional program ay involved from the elementary to the college units, lahat ng personnel na pwedeng maka-access or makatulong as volunteers sa programa ng ating MSWD. Okay, so the students, the personnel, or even the administrator, lahat-lahat na. So that's why we call it institutional. But itong tatlong MOA na sign na po is lahat ng mga activities will closely coordinate with the Community Extension Services Office before i-conduct. So lahat it will coordinated sa aming office para naman kasi nakastate yun sa MOA na bawal tayo magpalabas, magpagawa ng mga volunteer activities without passing the CES kasi kami naman ni Sir Carl sa kanyang office before sa mga activities meron kami mga series of meetings, consultation para at least smooth yung pag-conduct natin ng mga activities in response Pero to different hindi ito siya ibig sabihin na lahat ng programs initiated by NDMC. Probably some programs are initiated by the MSWD, tapos participated by NDMC personnel or volunteers. Yes, Okay. both. Pag meron naman din tayong mga activities sa school, so pwede rin tayong maka-access sa services ng LGU MSWD. Okay. So partnership kasi, no one is an island, diba? So, meron na tayong open portal na po tayo sa MSW. Yes, yes. Yun ang pinaka-importante, connection. Okay. So, dahil meron na tayong mga program, sino-sino ba ang magiging beneficiaries no, ng ating mga programs? Ito ba yung mga biktima ng mga kalamidad, mga gano'n? Or may specific lang pong mga tao. Yes. We wanna expand dun sa definition ng volunteerism at saka yung the end beneficiaries of volunteerism. Kasi parang yun nga yung isa din natin na gustong i-promote sa BPA is yung level of awareness natin pagdating sa volunteerism. Kasi pag sinabing volunteerism, ang naging picture lang natin agad yung mga naghahakwat ng mga bugas, ng mga nagbitbit ng mga relief packs or nag-repack or whatever. That's one part. Yan yung under the disaster relief assistance efforts. But the MOA that we just signed, it will not be limited to that. For example, Notre Dame as an academic institution, marami siyang human resources, marami siyang expertise in technology when it comes to community development. Kasi maraming programs si local government. Yes. Marami siyang pondo na nabibigay sa mga komunidad, and these are coming in as hard projects. Pero kung makikita natin, it has to go hand in hand. You put in the hardware, but at the same time, you have to prepare the community. You have to prepare the software. Kasi ang ganda-ganda ng computer, built in 2020, pero kung ang operating system niya ay Windows 98 or Windows XP, it can't work. So, doon pumapasok yung partnerships namin because in our part, hindi masyado nabubuhusan yung community preparation. So, paano pumapasok si Notre Dame? Meron siyang mga community development students, meron siyang mga social work students, accounting students, or business ad students that will help the community, that will prepare the community sa pagpasok ng mga projects. Kasi eventually, may timeline ng project. The project is out, but what happens to the community? Nag-away-away, na gano'n. Kasi hindi sila masyado na-prepare. So dito pumapasok yung value added ng volunteer work. At isa na rin, of course, yung disaster relief because as we all know, Minsaya, meron tayong mga insurgency sa palibot, meron din tayong mga flooding, and ito nga itong nangyari sa pandemya. So, going back to the question, who is the beneficiary? The beneficiary will eventually be the people. Sila yung pinaka-benefit. Kasi
pag nagtulong-tulong ang government at non-government sectors, alam na natin na magiging resulta niyan. It will come into a productive result na marami tayong matutulungan, maraming mag-i-expand. And alam natin si NDMC, like we always say, it's for the positive difference of the community. Ganoon din si LGU, but we can't do as much. We can have all the funding and all those stuff, pero yung sustainability, we need to tap. And there's a beauty in tapping and sharing the stage with other key stakeholders. In this case, the academia. It's very important. So, doon po pumapasok. But, ang kagandahan sa volunteerism, because what we're doing and what we're introducing is structured volunteerism. Hindi lang siya yung pag nakuha nyo na yung snacks ninyo, bye, see you again in the next volunteerism engagement. It's gonna be supervised, it's gonna be processed, which is yun yung nami-miss natin. Paano naman yung experience? Anong matutunan ng mga bata? Diba? Kasi hindi naman pwedeng social media lang yung benefit na nakapapicture sila with the depressed community or yung mga beneficiary. Then after that, wala na. So, how do you process that? Kasi like for example, ako sa niya, I'm a product of all the volunteerism work. My level of awareness as far as our community needs are concerned wouldn't be as high as this if hindi po ako nag-volunteer. So, pag hindi po ako na-process, maaaring nagpa-picture, nag-picnic, or nag-tour lang ako sa community. So, we want to instill na they are part of the bigger picture. Na they are part of something that's more than what you post in social media. So, yun yung gusto i-embed natin through the SERVE program. Ganda, no? Tama, bigger picture talaga yung titignan. Hindi lang pag-picture dun sa depressed community, pero And mas, that's it. meron pang mas malaking rason. Yes, pag-uusapan natin. Kasi example, we have to teach our young children. Kasi sabi nga dito ni Ma'am, there's gonna be an institutional partnership. Pero hindi ibig sabihin na yung elementary, papuntahin natin doon sa naka-level siya, DTAA, naka-level of ano siya. Yun yung pag-uusapan natin in the implementing rules. That's why ngayon, we even have a staging area right now sa municipal gym for the continuing flooding in our Riverside Barangay. But we're not yet tapping NDMC because ayaw natin na yung madalian, but at the same time, hindi natin napaplansya. Right now lang, kung gusto natin mag-volunteer, nandun na agad tayo sa gym because we need a lot of volunteers there. But kung wala tayong mahusay na orientation, yun yung kailangan. Training. Kasi nga, it's gonna be a process, it's a process engagement. Ano ba yung purpose? But nandito tayo. Then, ano yung result? So that we can teach our kids na hindi lang nila nakikita na well, nag-tour lang kami doon or may tunulungan kami, kundi na-i-instill sa kanilang mind that volunteerism is a spirit and it has to be imbibed by all of the community And it's sectors. more than that, yung sa mga picture na nakikita sa social media. Yes, but of course that's part of it. You know, you take pride of what you do because volunteerism is humble work. But it's more than that. We process yung young kids. Bakit ba may ganito? Bakit ba may baha? Bakit ba may ano? So it's a holistic education done through volunteer work. Yes, ayun. Sige, speaking of volunteerism. Tapos na rin yung program natin. Speaking of volunteerism, sino po ba ang pwedeng maging volunteer? Kasi napag-usapan natin kanina, hindi basta rin maging volunteer. So sino po pwede or sino ba pwedeng pasok sa pagiging volunteer? Well, generally, if we define a volunteer, it could be any group of people or segment of our community. But as far as our MOA is concerned, yung sabi nga kanina ni Director Ellen, mag-iiba siya depending on the level of engagement that we will have. For example, and yung power po na yun rests with NDMC. Hindi po kami pwedeng magsabi na ito siya ang mga piliin niyo. It's gonna be up to you. The eligibility requirements for volunteerism work, especially on specific engagements, will depend on with the school. Kayo ang pipili. So, ima-match yun. There's gonna be matching of interest. Yun yung maganda kasi ima-match natin yung mga volunteer kasi ipo-pool natin sila, i-document natin sila. In fact, we're registering them under the Philippine National Volunteerism Services Coordinating Agency. Itong PNSCVA under the National Economic Development Authority. Kasi batas po ang pag-volunteer. It's well stated under our laws na pag-volunteer ka, kailangan accredited ka ng PNSVCA. So yun yung gagawin natin eventually. So kapag
halimbawa, yung isang estudyante nag-volunteer, no? Meron bang mga orientation or training muna bago isasala doon yun or mag-volunteer bago mag-volunteer yung student or yung Yes, sir. staff? Kailangan mayroon silang orientation. Meron po. So, as I've said kanina na before natin isala doon sa area talaga, dapat magkaroon ng mga basic orientation, basic organizing, then of course yung i-consider din natin yung health na aspect ng isang volunteer. So, depende rin sa skill ng isang volunteer. So, for example, may training na need sila, circle, sa ating mga beneficiaries sa field na like financial literacy. So, ipapadala ko po yung College of Business and Accountancy. Hello kay Ma'am Jen Torino, yung ating dean pala. So, ganun yung, kasi yung ating mga services and advocacies, doon tayo sa mga felt needs ng community. So, we don't even give na, kahit, bigyan natin ng tubig, pero hindi pala kailangan ng tubig. Kailangan pala yung training, value formation, yun pala ang need. So, in our advocacy talaga, kailangan na felt needs ng community. So, hindi tayo pwede magbuot lang na muling project ihatag na to kasi hindi yan kailangan. So, focus talaga tayo sa felt need. So, if kailangan naman ng ating partners yung about computer literacy training. So, we have the College of Information Technology and Engineering. No? Hello, Sir Gerald Sumailo, yung ating dean ng College at ng Site Department. If kailangan naman yung need na about the health practices, health trainings, we have the College of Nursing. Siya na po yung sasagot. And if sa education aspect mga bata, so we have the College of Education. Hello kay Ma'am Hanilin Magluyan, ating dean. So, yun ang ating programa. So, kailangan na hindi basta-basta na magpapalabas tayo ng mga volunteers, ng mga personal or students, kung hindi naman na naka-anchor o naka-angkla doon sa mga need at saka yung skill ng isang volunteer. Okay. So, yun po yung sa part ng volunteers. How about sa mga beneficiaries? Meron din po bang responsibilidad ng ating mga beneficiaries? You mean yung sa community? Yes po. Well, kasi yung beneficiaries natin, ma'am, tinitignan natin sila as a deprived sector. Sila yung tinutulungan natin because they need of help. They need help from us especially. Yung beneficiaries, kasi when we engage with beneficiaries, it comes in different sizes. Hindi natin sila mapiplease, hindi natin sila pwedeng, we can't be at their convenience. Kasi yung sitwasyon nila is always inconvenient. But we always see them as partners. Ang beneficiaries naman, hindi lang yung mga kawawang biktima, kundi yung barangay council, example, yung mga structures in the community, may mga IT organizations, may mga church-based, faith-based organizations. So yun tinitignan din natin. Well, when we engage with them, klaro din yun kung ano din yung kanilang responsibilities, lalo na sa barangay. Ang barangay kasi is one of our partners din. Pagdating doon, we can't implement without the information, the knowledge of the barangay. So, meron din silang responsibilities. Of course, sample, we go there, they will assure us na pwede pasukan ng mga friendly forces or tayo, mga neutral forces, mga ganyan. Hindi naman pwedeng pabayaan lang din nila yung mga volunteers na nandun sa ground. Tapos, risky pala kasi, say, sa landslide area or worst, may mga presence of mga unfriendly forces na dapat wala tayo doon, yung mga ganyan. So, it becomes their responsibility. And again, like what I'm saying, itong sinasabi namin ngayon ni Ma'am Ellen na ito, 90% of these are still in our mind. We just signed the MOA 2 weeks ago, and pinapanday natin yung mga different programs. Yes, different programs. Saan ba tayo pwedeng papasok coming in 2021? Kasi it's gonna be a new normal. It's gonna be a new normal. And yun yung isi-set up natin. And so for example, what happens now? Kasi NDMC, virtually, there are no students in campus. So how do we engage them? But there are other curricular programs as required by CHED na kailangan physically, your students will have to be in the ground. Because, for example, community organization ng social work program,
paano sila mag-online ng CO? Paano sila mag-online ng community building or mag-community assembly sila or mag-organize sila ng mga barangay? Di pwede. But through the SERV program, remember, in MGCQ, Modified General Community Quarantine, activities that are facilitated by local government units are allowed as long as nasa 50% capacity of the venue. Yes. So, while schools may not be allowed, but through the SERV program, through the lens of the SERV program, we can dip in the communities and provide learning experiences for your students. So, yun yung maganda sa partnership. Kasi kung NDMC lang papasok, mahirapan sila, but okay, this is SERV program, this is LGU run, this is LGU managed through our volunteers. So, dun na sila papasok. And remember, this is important because, well, di ba sir, sa right, yung research, instruction, production, extension, ito yung fourth element, which is extension, na yung school will not only exist on its own, but take part in meaningful community engagements dun sa community. So yun yung mekanismo na we're trying to build today. In fairness, ang daming magandang plano, lalo na pagpasok ng 2021. So looking forward ang NDMC po niyan, sir. Makasama rin kayo. Alright, so hello muna kay Yane Denise Valdez Marquez, Grazelyn Mariscal Kilaton, Leonida Padera Rosal Garan. Hi din kay Ma'am Obina Hilera E. Virgie. Magandang umaga po sa inyo. Maraming salamat sa panonood. Sa aming pagbabalik, patuloy pa rin po natin pag-uusapan ang mga programang may koneksyon sa ating community extension and sa ating MSWDO. Kudos NDMC. Sali na! Sa tamang sagot mo, load mo sagot ko! Una, makinig ng programang Kudos NDMC sa DXJR Power Radio 94.3. Power kaayo. Tuwing Sabado, alas 6:30 hanggang alas 8 ng umaga. Pangalawa, antayin kung kailan magtatanong ang ating mga hosts. Pangatlo, kung alam mo ang tamang sagot, tumawag sa hotline number 0921-312-1834. O diba, madali lang sumali at manalo ng 100 peso load. Kaya ano pang inaantay nyo? Sumali na! Dito lang yan sa Kudos NDMC. Providing fresh and prolific updates, Kudos NDMC. Sa mga nakikijoin po sa atin, pwede po kayong tumawag 0921-312-1834. Baka kayo ang manalo ng 100 peso load sa aming tanong mo. Tamang sagot mo. Oh, yes. Tamang sagot mo, load mo, sagot ko. Oo, yun na nga yun. Siyempre, salamat sa ating sponsor para sa ating load ngayong umaga sa S Mall, no? Located at Mahogany Street, Poblacion 6, managed by Gidan Francis Sanchez and owned by Bing Sanchez, Ma'am Bing Sanchez. Hi, Ma'am Bing Sanchez. Maraming salamat po sa sponsor. Again, 0921-312-1834. May tumawag kaya lang naputol. Again, 0921-312-1834. At live na live pa rin po tayo sa Facebook. Ayan. Hi kay 7976. Good morning. Hello. Okay, wait for a while. Ganap sa aking cellphone. Hello? Hello, good morning. Hi. Bakit? Meron. Ayaw niya. Meron na kanina. Hello? Ayan, hello po. Hello? Ay, bakit? Hindi nga ba ako kasi parang there's something wrong with our connection. Ayan. Ayan. Hello, good morning. Ayan, hello po, magandang umaga. Ano pong pangalan nila? Yes, hello. O, taga saan si ate? Ay, bakit? Hindi masyado, ate, hindi masyado narinig, tsaka parang nag-feedback. Oo. Baka pwedeng lumayo ka muna sa
monitor mo. Anyway, mamaya sir, tatanggap ulit tayo ng tawag. Ayun, hello, magandang araw. Yes, good morning. Malamig ba? Ate, late ba? Late mo ba na-receive? Okay, sige. Maya-maya na lang tayo tatanggap ng tawag ulit. Okay. Sige. Ayan. Papacheck lang natin kay Ma'am Ann. So, kasi parang nagkaroon tayo ng problema. So, gusto ko maka-join 0921312184. O, parang medyo may maluwang na part or maluwang na pagkakaikot. O. Sige, maya-maya lang ulit, ma'am. Tama lang ba? Tama, diba? Baka medyo maluwang lang pagkakapuso. Sige. Live na live pa rin po tayo via Facebook, sir. Yeah. Yes, mapapanood po tayo sa NDMC, the first ND school in Asia. Yan. And of course, pag medyo busy kayo sa mga oras na ito, pwede niyo po kaming i-check sa ating YouTube account. Yes, sa NDMC Academic Affairs Corner. Yun po yung ating YouTube account. After po nito, pwede po natin panoorin ulit yung ating segment sa araw na ito sa ating NDMC Academic Affairs Corner. Yes. Salamat sa ating sponsor para sa ating tamang sagot mo, load mo, sagot ko. Yes. Sa small S-Mall. S-Mall located at Mahogany Street, Poblacion 6, managed by Gidan Francis Sanchez and owned by Ma'am Bing Sanchez. At syempre sa ating napakasarap na pagkain na sponsor ng ating Gourmand Resto and Cafe. Kaya sa mga gustong kumain po doon, ako, Tawag na. parang araw-araw, sir, yun yung ano nyo, yun yung pagkain nyo. Hindi, kapag mayroong program sa school, hindi, kasi napakasarap talaga yung kanilang pagkain. Gourmand. Subukan nyo. Yung burger ba yun or sandwich? Oh, lahat ng klaseng klaseng pagkain pwede mong hingatang i-order dun sa Gourmand. Ako gusto ko yung fries and yung nachos nila, napakasarap. Hi ma'am, good morning sa iyo. Sana nakikinig ka sa mga oras na ito. Sa mga gusto maka-join, again, 0921312184. Pero pasensya na kasi nagkakaroon tayo ng problema sa ating linya. Dito sir, I think sa kanyang... Yes, maya-maya po, tatanggap po tayo ng tawag para... Subukan natin. Try natin last. Hello? Hello? Out. Magandang araw. Yes, anong pangalan ni ate? Ara. Okay, medyo mahina, pero sige. Ara, taga saan si Ara? Nalin. Nag-aaral po si ate? Speaking of Nalin. Nag-feedback talaga. Bakit kaya? Hello? Ayan. Saan sa Nalin ate? Saan ba ang Nalin, sir? Sa Bisaya. Dito lang. Oo. Oo. Ate, handa ka na ba sa ating tanong ngayong umaga? Wait lang. Yes, ang ating katanungan para sa ngayong umaga, ano ang ibig sabihin ng serve sa ating program na nilagdaan ng ating LGU, MSWDO at ang ating CES NDMC? Oo. Anong ibig sabihin ng serve? Kaya lang sir naputol. Ayun. Anong ibig sabihin ng serve? Sustainable, effective, and responsible volunteerism engagement. Tama ba yung pronunciation ko doon? Sige. Kaya lang naputol. Natakot siguro dun sa tanong mo, sir, mahirap ba? Pero madali lang naman. Alright. Maya-maya na lang talaga dahil medyo hindi tayo swerte sa signal or sa connection. Nag-feedback po talaga. Medyo maingay. Alright. Kasama pa rin natin ngayong umaga si Ma'am Ellen and si Sir Carl. Good morning po sa inyo. Ulit talagang mukhang nasagot na ni Ma'am Ellen at ni Sir Carl yung mga questions ngayong araw. Ano? Pero nabanggit kasi kanina na before itong signing of MOA na ito, may mga engagement na tayo. Yung ating NDMC at yung ating MSWDO o
LGU, no? Meron na tayong mga engagement before sa ating mga community extension program. Yes. Baka pwede nating matanong. Mm-mm. May mga, ano-ano yung mga program na engagement natin last time na-implement na-conduct na? Meron ba? Okay. So, in line with social services program, so, year 2013, nagkaroon po tayo ng partnership with SWD Region 12. And of course, kasali na din yung partnership natin with LGU and SWDO. So, the program is capability building, nurturing family development. So, we focused on conducting family development sessions sa ating mga pantawid pamilyang program beneficiaries. Ito yung 4Ps. 4Ps. So, hindi lang tayo nag-cover ng Mid-Sayap area but buong Palma areas. So, when we see Palma is Ikawayan, Alamada, Libungan, Alyosan, at saka dinagdagan pa yung ticket. Kasi nagre-request po sila na kung pwede masali yung ticket municipality. So, punta kami doon to conduct family development sessions on cash management. Kasi alam naman natin na yung mga 4Ps natin is receiving grant from the government. So, kung ano yung ma-receive nila na grant, so kailangan talagang i-manage na yung para sa edukasyon ng mga bata, sa health ng pamilya. So, we conducted family development session, cash management, of course in partnership with the College of Business and Accountancy kasi financial literacy program nila. And then we have the health and nutrition, so the College of Nursing naman yung responsible doon. And we have also yung spiritual development, so the campus ministry office, sila po yung in charge. So, lahat ng mga resources ng NDMC, manpower resources, so tayo tumutulong talaga tayo sa community. Itong program na cash management for peace, Sir Carl, pwede ba natin itong ulitin na program sa ating local Yes. community dito sa Visayas? Kasi I believe every year mayroong nadadagdag na members ng 4Ps. So, ito siya, maganda siyang programa ng ating paaralan, siyempre, with the MSWDO, na ma-educate ulit yung ating mga 4Ps beneficiaries, no? Pwede nating ulitin. Okay, so, sabi ko kanina na 2013 na-start. So, hanggang 2013 hanggang ngayon. But na-stop okay. lang with in this pandemic times kasi yung gatherings, wala na. So, Yes. from 2013, na-sustain talaga natin. So, though it was funded for 3 years, 13, 14, 15, but after 15, wala nang funding from the Region 12. But, kahit walang funding, ang NDMC, padayon ang Patuloy. paggandak. Patuloy. Padayon ang paggandak sa mga family development session. So, hanggang ngayon, so na-stop lang this year. Kasi yung gatherings, kasi as of now, kung ma-observe mo, pag dumating yung kanilang allowances ng tawag dito, subsidy para sa ating mga 4Ps beneficiary. Ang daming nakapila sa ating mga bangko. So, yung unang katanungan, paano kaya nila ginagasta itong kanilang fund na nare-receive nila through 4Ps? So, magandang programa ito. So, ayun, patuloy pala yung ating programa. Kasi kung hindi, baka pwedeng gawin nating magiging program din sa ating serve. Yeah. So it's important kasi the objective of the 4Ps, itong conditional cash transfer program, is to intensify itong education and health na aspects ng family. And while it's for that, of course, meron mga immediate needs yung family, like food, all those stuff. Pero marami tayong na-report na mga ginagastos sa sugal, ginataya ng mga numbers games, all those stuff. So yun, dun pumapasok yung education. Kasi alam niyo, like in my 1-year experience in the MSWDO,
ang hirap talagang i-deal yung community. And no matter how beautiful or how meaningful the project is, kung walang intensive community participation, and when they don't see their role in the process, in the project, nawawala. Kasi yun yung purpose ng mga government programs, especially sa community. Because we want to empower the community. Just like education, for example, in the academia, ano ba yung purpose natin? Of course, to educate so that we make development easier within reach ng ating mga communities. But the problem is, it wouldn't be enough kung hindi sila mismo mag-i-engage sa process. So part of that is, tayo yung mag-reach out kasi yun yung role ni government. Yun yung the doctrine of parents patria. Ibig sabihin, parents tayo. Si gobyerno, kahit gaano mga magulang, di ba? Kahit gaano kasalbahe ang mga bata. Dahil magulang, siya yung magpailog, siya yung magpatawad, all those things. So, ganyan din si government. Example, ngayon, ang daming, yung SAP, for example, daming reklamo. Diba? Ngayon, 4 Ps, walang kamatayang reklamo. Itong social pension for indigent senior citizens, walang kamatayang reklamo. So, si government, atras siya lagi. Yun yung naging role namin sa Rodney. It's difficult kasi hindi, if you lack patience, if you lack yung level of understanding, it's hard to deal. Pero si government, you have to be patient, try to understand. Kaya doon pumapasok yung intensifying community awareness para pag mas malawak yung kanilang kaalaman sa posible nilang maging papel na gagampanan nila, hindi na ganun ka-problematic si government when it comes to engaging the clients. Mahirap po kasi you engage them, but at the same time, if you don't appreciate, naging kalaban nila si government. Posible kasi mangyari yun sa mga government programs because they don't appreciate it. They see government programs as a nuisance. Example, itong social pension. Mag-ingon sila, mahay na lang wala yan kasi gubot lang yan. Hindi naman lahat ng kwalipikado ang nakakatanggap. Pinipili lang. Diba? Like example, sa SAP, naging masalimot ang social amelioration program. Pero pag merong mga backup na mga community workers or willing to explain, mag-immerse sa ground, part yung education process. Part of the development process, we educate yung mindset, yung value formation na tinatawag natin. Pero in fairness, Ma'am Zaira, Yes, sir. na-observe ko yung distribution ng something is very effective. At very smooth yung distribution last time. Thanks to our MSWDO officer. Very well organized. So, Yun talaga, Sir Rodniel, we were really happy that up to now, yung credits to whatever happened during the SAP was there. The national DSWD credited us. Alam niyo po, kasi makasaysayan yun, we are the third largest when it comes to beneficiaries in the entire Region 12. Una si General Santos, 100+1,000, then Kidapawan, lamang lang sila ng mga 3,000. Then tayo, 23,829. And we did it for 4 days. Not the average of 16 barangays. Jensen, they did it for 2 months. Kidapawan, they did it for 2 weeks, 3 weeks. Then tayo, we did it for 4 days. Ang tawag naman nun is yung whole of community approach. Doon and most of our most ng mga workforce na nakatulong natin doon at the time were volunteers. Doon sila doon talaga nag-start yung inspiration natin to come up with volunteers. Kasi umabot tayo sa mga 500 na mga volunteers. Some are staff of NDMC, some are your faculty, some are your students. They were there supporting us. Walang bayad. Kasi ang mission doon is paano mo ibuhos yung perang umabot sa 120 million for 7 days. Sabi namin, sige, we will take the 3 days as ayusin yung mechanism to make sure na lahat ay mabilis, smooth sailing. Sample, vehicle, saan ka kukuha? Walang vehicles enough si local government at the time. And we were responding to so many concerns. So we were able to tap Rotary, for example,
um, Chamber of Commerce, for example, itong React, for example. So they were coming to us and they were saying, sige, we will share the stage. Kasi kung si LG hindi niya kaya, even our employees hindi rin kaya. So uniform personnel were there, NDMC, SEC, lahat ng mga private sectors, they were business sectors, business community, they were there. So pumupunta sa mga communities, and wala na pili-pili. Yung may-ari ng sasakyan, siya na rin driver. And going around, hitting at least 16 barangays per day. So, naging record-breaking. The national, DSWD recognized us one of the fastest. In fact, we were number 5 in the 10 top fastest, in the most efficient in terms of delivery. And lahat ito mga major cities, except for Midsaya, the only municipality na nakapasok dito. So doon nag-start yung volunteerism na kagustuhan natin. And of course, after nung SAP, nagkaroon din tayo ng localized amelioration. It was only us here who did that. Kasi di ba may pondo tayo sa Bayanihan Grant. And through the initiative of Mayor Aranya, kung gaano karami ang naging masaya sa SAP, ganun din karami ang naging malungkot. Kasi hindi naman lahat nakatanggap ng SAP. So, but the challenge continues. How do local government respond to this? Kasi may mga gutom pa rin tayong mga pamilya. So, inimbento natin yung localized amelioration program. We were able to expand to 10,000 more families, non-SAP beneficiaries. Doon nag-start yung volunteerism work. Kasi doon pumasok yung tubig ng NDMC, doon pumasok yung kasi no one was out there except us. Kasi ECQ at that time. So wala pwedeng lumabas, only itong mga for authorized person out residents. Pero hindi na namin makaya kung kami lang. So what we did, nag-call ng volunteers, then lahat tumulong, about mga 200 for 1 month, straight 30 days, April 1 to April 30, na nadala natin yung tulong sa mga nangangailangan na hindi nakakuha ng SAP. Katumbas ng 5,000 din worth na supplies, pagkain, lahat, itlog, manok, karning baboy, bigas, lamas, mga toyo, kaya so gano'n kahirap. Kung si LGU lang at that time, hindi niya rin nakaya. My office only has 40 staff. And you respond to 10,000 families in the span of 1 month. Difficult. But because of volunteerism, yung spirit of involving, spirit of being there, contributing your skills, your alertness, nagawa natin. So, itong serve, it's an inspiration. We're starting it with NDMC. We can expand to so many more organizations next year. Then para maging, we can be a working community. And because of what we did, na-recognize tayo ng NEDA, the National Economic Development Authority, called our attention. Yes, there were only 2 na tinawag nila, yung LGU Cabuyao, Laguna, and LGU Midsaya, the only LGU in Mindanao. When we were doing it, hindi natin alam na meron palang Philippine National Coordinating Volunteer Scheme. Wala kaming ka-idea. We were just doing it naturally dahil hindi namin kaya we were tapping volunteers. Then they recognized us. I was able to speak sa webinar na national LGUs, and right now they will be featuring the story of Midsaya in the yung national publication of volunteer. Saan natin ito mapapanood? No, it's a magazine. They're publishing a magazine. Okay. So they gather the stories, how did we come up with all of these things, and si MDC was a big part of that. And siya yung naging inspiration. Because of those things, ito na yung serve. We formalize it. Kailangan nakamuha kasi siya. So that when your accreditors come, they will ask. Kasi maraming output, pero kung walang fundamentals, for example, itong sa social work, required po kasi ito ng CHED. Pero marami noon, walang MOA, hindi pwedeng walang MOA kasi you put students in immersion. Tapos based sa CHED, dapat naka-MOA mga estudyante. So right now, yung MOA natin is good for 5 years. So that we don't renew every year. Kasi tedious din kasi yung legislative process of renewing, authorizing the president and the local chief executive. Yes. So yun po yung forward thinking na ginagawa natin. Yes, but more than the MOA or the evidences or yung mga papers na yan, NDMC would really love to serve our community. Yun
ito yung core ng ating signing this MOA. Yes. But before this, sir, balita ko, meron tayong outreach program rin no, sa NALIN. Ano ba yung ginawa ng NDMC at MSWDO dun sa, ano ba yung nangyari nun sa NALIN? Sa Nalin. Okay, so, yung buntag sa taga Nalin. Yung caller Kapital. natin, taga NALIN. Yes. No? Oo, yung caller taga Nalin. So, yung isang sitio ng Nalin, Purok 6. So, isang community doon na 40 families, may amoebiasis outbreak. So, Okay. Ito ba yung during nagkaroon ng bagyo? Oo, nagkaroon ng baha-baha din Baha. sa area Okay. natin. and then, ito naman si Sir Ka, so, partner na kasi kami kahit anong oras sa gabi, authorized siya nagtawag sa akin. So, ganyan naman tayo kasi pag community worker, development worker, wala talagang pinipiling oras yan kasi ang calamity walang oras. So, naintindihan na namin sa isa't isa, di ba, Sir Ka? Anytime pwedeng tatawag. So, tumawag si Sir Ka na ito yung kailangan ng water. So, of course naman, after kay Sir Ka na nagtawag siya, automatic kay Father Jonathan Domingo, talaga ako tayo, always nag-coordinate. Then, bilib ako sa ating president kasi automatic, no, respond talaga. So, yun na, water, bali, 3 weeks tayo nagsusupply, Sir Carl. So, aside, NDMC is yung responsible ng ating potable water, nag-deliver na tayo doon, then sila Sir Carl sa kanyang office, yung mga bigas, yung mga groceries na kailangan ng pamilya. So, 3 weeks tayo doon nagsusupply ng potable water, drinking water sa kanila. Yun. Para maiwasan yung pag-outbreak ng 40 ang 36 ang na-hospitalized at that time. Yun. They were down because of the cholera, amoebiasis na outbreak. And of course, they need water, so dun si NDMC. And there were times na kahit wala na kami because busy kami, NDMC, pumupunta sila doon. And yun nga, yung isang staff nila, nahulog dun sa kanal, mabuti na lang. Hindi rin nagka-amoebiasis. Ayun. Kasi yung kailangan kasi ng malinis na tubig. So, I would like to reiterate na yung mga effort natin sa NDMC na tumutulong sa mga area. So, protocol kasi, so alam naman namin yung dalawa na Sir Carl, yung mga protocol talaga na dadaan talaga tayo sa office ni Sir Carl. So, sa pinag-aralan natin, di ba, Sir Carl? Lahat ng mga humanitarian efforts, dadaan talaga sa ating MSWD office before tayo pupunta doon sa area. So, sabi ni Sir Carl na yung may mga times na busy sila, but tumatawag talaga kami sa office ni Sir Carl na this time, Sir Carl, pupunta kami ng Nalin to distribute the potable drinking water. So, yun talaga. Dadaan talaga. That's the protocol. Ayan, mga kakudos, no? Ang NDMC laging handang tumulong sa inyo. Correct. Kung yung inyong community nangangailangan ng tulong, pwede niyo pong i-coordinate sa ating MSWDO officer kay Sir Carl or sa aming CES Director or External Affairs Director kay Ma'am Ellen. And VP, it's also good to note na itong efforts ng NDMC comes to sharing, hindi na siya limited sa Mitsaya because I think you're still also doing yung support sa mga DepEd schools in Cabacan, in Arakan. You're giving bond papers, I think, also. Smartphones. Yes. Di ba? Saan ka nakakita niyan? May Yung mga smartphone po tayong binahagi, no, sa Kapakan, no. Sa mga susunod nating na schedule ng ating programa, maiimbitahan po natin yung mga principal na nagiging beneficiaries ng ating smartphones, ng ating mga services. Module, Yes, pag-print natin. module printing. So kasama isa lang po ito sa ating mga program sa ating community extension. So probably next week, no, may imbitahan natin yung mga principals, no, na nagiging beneficiaries ng ating module printing. At sa mga darating na Sabado pa, yung iba pang mga beneficiaries ng ating cellphone at kung ano-ano pang mga services. Yes. Yes, alright. Sige po, so maraming salamat. Dami talaga natutulungan ng NDMC at ang MSWD.
So, ang pinaka-importante, good communication para merong good foundation. So, sana magtuloy-tuloy po ang ating connections. Hello muna kay Ma'am May Ann Aris Ampalayuhan Orantes. Hello din muna kay Ma'am Rexel Rabida. Good morning po sa inyo. Maraming salamat po sa panunood at pakikinig. So, mga gusto pong maka-join 0921-312-1834. Again, 0921-312-1834. Sa mga gusto pong maka-join sa ating LMSM, load mo Tamang sagot mo, load mo, sagot ko. Kailang edisyon nyo na to? Mga ilang buwan na rin. Perfect. Actually, Nag-change siya ng screen name eh. Akala ko Ma'am Z. Mama Charing na siya ngayon. Pero yung Ma'am Z, memorize niya yan. Oo. Yung Mama Charing yan yung hindi naka-memorize. Hindi naka-memorize. actually ako pag gumawa, kailan bakit ba nawawala ako doon? Baka may mga iniisip lang. So, mga gusto maka-join, ayan, tumawag na po kayo, 0921-312-1834. Ano nga yung pa-contest ulit? Ah, O si, hindi niya pa rin alam. tamang sagot mo, load mo sagot ko. Ayan. Ako kaya gumawa yan. Hi, day 7976. Good morning. Ayan. Meron ka naman. Napakahina. Hello. Good morning po. Ayan. Good morning. Ano pangalan ni ate? Yes, taga saan po si ate? Nalin din. Tama ba? Nalin ate? Okay. Handa ka na ba sa Yung ating barangay ata ng tanong? Nalin, nakikinig sa ating Correct. ngayon. Oo, iba rin itong ating caller ngayon. Sige, ready ka na ba ate? Galing ka na siya. Persistent. Yes. Anong pangalan ng program na nilagdaan ng ating MSWDO at ang NDMC? Kahit abbreviation na lang po. Kahit hindi na yung buong Kahit nga abbreviation na lang, okay na yon. Oo, naputol. Nawala. Again, Sayang naman, serve lang yun eh, serve. SERV stands for Sustainable, Effective, and Responsible Volunteerism Engagement. Kaya sa mga gusto po pong tumawag, 0921-312-1834. Hello, good morning. Ate, nag-aaral? Saan? Okay. Sa Libungan National High School. Pero kailangan pa rin, di ba? Yes, oo. Makakatulong pa rin ito sa kanya. Ate, anong programa ang meron? Ano yung V? Sustainable, effective, and responsible volunteerism and last na E for Engagement. information. Information. Tama naman. Pwede ba? Maling-mali. Isa pang challenge sa ate kasi isa na lang talaga yung kulang. Sustainable, effective, and responsible volunteerism. Ate, sige, pili ka na lang. A for engagement. Diba? B for Information. Balik natin. Information. Baka yun ang piliin niya. Ano ate? A. Engagement. Ang kanyang sagot ay yes. Ayan, tama. Congratulations ate. Sustainable, effective, and responsible volunteerism engagement. Ganun naman talaga ang Kudos NDMC. Basta kasama ko si Sir Roniel, napaka-generous. Yes. Willing Yun to naman talaga give. yung purpose natin. Kaya Correct. nagkaroon ng contest. We wanted to help our students in terms of online classes. So, maya-maya lang po, bibigyan natin yung load. Yes. Take note lang po yung number, Ma'am Zaira, para ma-send natin sa ating sponsor. Salamat sa ating S Mall, located at Mahogany Street, Poblacion 6, Visayas, Cotabato.
managed by Gidan Francis Sanchez and owned by Ma'am Bing Sanchez. Yes. At syempre, sino ba yung ating nanalo? Panalo Si rin siya ng Sheila. ating gift certificate worth of 200 pesos Yes. sa ating Gourmand Resto and Cafe. Okay. Gift certificate po yun and 100 pesos kung hindi ako nagkakamali. Yes. Yes. Tama. Oo. Alright. Sige, So, paano niyo maklaim yung kanyang ano? Pwede niyo pong i-claim dito sa DXJR Power Radio ang gift certificate and ang load po natin ay maya-maya lamang ay isa-send natin sa inyo after the program. Alright, it's already 7:50 ng umaga. Bago po tayo magpaalam, because this would be our last stop gap, maraming salamat po sa pagtutok sa atin every Saturday morning sa Kudos NDMC dito lang sa DXJR Power Radio 94.3 ang radyong may integridad. At sa mga nanonood po sa atin at hindi bumibitiw sa ating programa, maraming salamat po. At sa mga gusto po pong makajoin sa atin every Saturday, pwede po kayong makajoin kahit saan man po kayong sulok ng mundo dahil meron po tayong Facebook Live. Yes, live po tayo sa Notre Dame of Messiah College, the first ND school in Asia. And, of course, kung medyo busy kayo ngayong morning, pwede niyo po kaming i-catch up mamaya sa ating YouTube account. Sa ating NDMC Academic Affairs Corner sa ating YouTube. Yes, at sa mga gusto pong makajoin sa atin sa Lunes, sa ating Confession Files programa. Kasama si Mama Charing. Yeah. Sa programa or sa ating bagong programa ng Notre Dame of Messiah College, ang NDMC TV, na kung saan pwede po tayong nagbibigay kami ng saya, inspirasyon, bagong kaibigan at bagong tambayan. So si Mama Charing doon ang host. Yes. Hello po. Sige nga, makatutok nga ako. Parang ano, Pwede, nag-volunteer ako doon. Kasi may mawa na tayo, di ba? yes, pwede. Nag-volunteer ako doon, manggugulo ako sa program. Para hindi masyado serious. Looking forward. Serious natin dito, mga mowa, ganyan. Yes. Diba doon, at least doon, mga ano doon. Entertainment Fun naman. entertainment. Yes, looking forward po. Ito nga yung sinasabi ni Father, yung Kudos is very hardcore. No? Masyadong academic, Oo, masyadong napaka- serious. Kaya gumawa tayo ng NDMC TV. Saan yun? Ano? Po, sa YouTube naman po yan. YouTube. At saka Facebook po, Facebook Live naman. Kailan yun? Ngayong Lunes, 1 to... Every Monday? Yes, Every every Monday, Monday. 1 to 2 p.m. Oy, pressure ako dun Pero I'll be there. looking forward. Sige. Baka po may mga gusto muna kayong pasalamatan or batiin bago po tayo magpaalam. Thank you for giving me the chance. I have one magazine to greet. Patiin lang natin yung ating... of course, I'd like to thank NDMC for this program. At least, meron tayong platform to share yung bago nating naging partnership. Thank you very much kay Father Jotel Domingo at of course sa inyo rin, DTAA at sa iba pang mga Vice Presidents ng NDMC. And of course, sa aking partner, si Ma'am Ellen Velosa. And of course, in behalf of the local government, we're very happy for engaging this partnership with us. Si Mayor Aranya, a great leader, always willing to help sa mga concerns at mga hinaing taong bayan. Of course, Vice Mayor Maning Rabara, our leader in the Sanggunian, all our elected officials. And sa lahat ng mga employees ng mga local government unit of Minsayap na nakikinig today, busy sila malamang sa kanilang mga household chores. And of course, ang iba, mga plantito effect, but always there to support our programs. At sa mga volunteers na nakasama namin for all this time, maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. Yes. Ma'am Ellen, baka meron gustong batiin. Okay, of course, ang NDMC family, sa maing buntag, sa tanan sa akong family sa Purok 5 ng Poblacion 5. And of course, sa ating barangay captain si Honorable Alan Mostrales na very supportive naman sa programa ng Notre Dame of Messiah College. And sa lahat ng mga partners, stakeholders ng NDMC, DepEd, lahat na. Magandang umaga. Yan. Yes, ako naman nais kong batiin ang aking may bahay na nakikinig siya ngayon sa aming tahanan. Kasama ang aking ina, ang aking mga nagagandahang anak, at kay Apple, kay Kikay, at kay
NN. Magandang umaga sa ating lahat. Alright. Wala po ba kayong pahabol na announcement? Bago tayo magpaat. Yes, NDMC TV. Abangan po sa Lunes. Alauna ng hapon. Kasama si Mama Charing. Yes. At syempre, Kikilapisin natin si Mama Jerry. at syempre, abangan po natin yung Festival of Lights ngayong December. Hindi pa po tayo naka-identify ng specific date. Pero this first week of December po, inaantay lang po natin yung schedule na ibibigay ni Father kung kailan magiging handa lahat ng ating lines sa NDMC. Abangan po yung ating Festival of Lights. Ayan. Sige po. Excited na rin kami. Hi muna kay Ma'am Rixel Rabina. Advance happy birthday. Happy birthday sa Ibe. And congrats dahil nalagpasan mo na naman ang isang pagsubok sa iyong buhay. Kaya mamaya see you. And tomorrow, looking forward ako sa ating mga chibug-chibugan dyan sa bahay. Alright? Yes, magandang umaga One rin pala. final thing. Yes. Of course, my wife is watching over Facebook. Kung hindi ko siya mag-greet, wala akong Wala kang almusal o wala. pananghalian mamaya. No? Pero mukhang gourmand naman ng pa-breakfast ni DTA. So, Open na ba ang gourmand ngayon? Ma'am Annalyn, okay, open na po ba kayo ngayon? At nais ko lang batiin si Ma'am Marlene at members ng Management Committee ng NDMC, si Father Jonathan, si Sir George, si Ma'am Marlene at ang ating Mancom Secretary, si Ma'am Nicole. Alright. Sige ho. Kami magpapaalam. Maraming salamat sa pagtutok sa Kudos NDMC kasama ang DXJR Power Radio 94.3, ang radyo may integridad. Sa susunod na Sabado, Kudos NDMC. ano ba yung dili? Mag-start me, makaiwan mo lang kataas-taas sa 1 hour. Tapos, pag tapos na kami, makaiwan kami, bitin, no? Oo. May number ka niya. Ano mo na siya kung open na sila?